Sausawan lang yan ha. Wala pa yung chicken, sausawan pa lang yan. Nantay ka namin. Nantay ka namin yung chicken. If somebody likes it, come and take it. Hindi tayo pwede Ayan, bingo. Bingo siya na yun. Dali mo. Dito siya ngayon sa Bayward. Madali. Ayan. Yan eh, the chicken okay. Look. Pataling. Thank you. Yes, I'm waiting for this one. Pataling. Thank you. Sana. Mas gusto mo na natin.